Daan-daang biktima ng sunog nasa evacuation centers pa rin. Relocation area, pinag-aaralan ng Dagupan City LGU. Silipin sa report ni King Guevara. Daan-daang residente ang pansamantalang nanunuluyan sa mga evacuation center sa Dagupan City. Sila ang mga biktima ng sunog na sumiklab noong nakaraang buwan sa Arellano Street, Barangay Pantal. Karamihan sa kanila, hindi pa raw alam kung saan at paano magsisimula muli. Sama namin mga nasunugan, sana po, mabiglang lang po kahit kunting tulong po. Siguro kung may magdo-donate or magpapahiram, yung kailangan niya yung portable na CR. Nakikipag-ugnayan na ang lokal na pamahalaan sa national government upang mabigyan ng mga biktima ng relocation site. Pribado raw kasi ang ilang lugar kung saan sumiklab ang sunog, kaya wala umanong kasiguraduhan kung makakabalik pa sila rito. Kung sakasakali na they will have to be relocated, may mga requirements na kailangan gawin yung city government at isasubmit, and they will be giving the assistance to be able to build their shelter. Yung parang low-cost housing sa isang government property natin sa Bunuan. Kasama si Jing Dakanay, King Guevara, Balitang Amianan.